sa pagitan ng sasabihin ko ba o hindi. Malinaw naman, secret file sender Eunice, na hindi mo gustong manira. Ang gusto mo lang, wag maging kasabwat sa maling ginagawa ng sarili mong kuya sa sarili niyang opisina, sa sarili niyang asawa. And for sure, hindi naman aksidente ang nangyari. At patuloy na nangyayari. Hindi lang basta close yung kuya mo at yung sekretary niya. Choice ng kuya mo na gawin yung bagay na yun. And sabi mo matalino naman siya. Alam niya na mali yun. Patago nga sila nagkikita, diba? Patago nga na may nagaganap sa kanila. And for sure, nalulungkot ka na si Ate Vanessa mo na asawa niya, yung nadedehado. Kasi wala siyang alam eh. Nagsisikap siya sa ibang bansa para sa future nilang mag-asawa. Tapos yung asawa niya mismo na kuya mo, nagtatrabaho nga. Pero iba yung tinatrabaho. Charot with harot. Pero naiintindihan ko, Eunice, kung bakit ka natatakot. Boss mo kasi yung kuya mo. Kapatid mo. Na possible maapektuhan yung trabaho. At mahirap pa namang humanap ng trabaho sa panahon na yun. At hindi ganun kadali na sabihin agad ang totoo. Ang maganda lang naman talaga doon sa nararamdaman mo ngayon and doon sa ginawa mo, hindi mo tinotolerate yung mali. Gumawa ka ng movie, yung anonymous text message. Natigilan na ng kuya mo yung ginagawa niya kasama ng sekretarya niya. One great and big move na yun eh. Kumbaga parang may babala na eh sa kuya mo. Depende na lang talaga sa kuya mo kung tutuloy niya pa yung kalokohan niya. So Eunice, ngayon naguguluhan ka. Ito lang yung mga maipapayo ko sa'yo. Take your time. Kahit mga 20 years after mo pa sabihin yung totoo. Charot with arot. Hindi naman dapat agad-agad kumilos eh. Hindi naman agad-agad dapat magsabi ng totoo. Huwag agad-agad magpadalos-dalos. Sabi mo nga, humahanap ka ng tamang timing. And tama yun. You really have to consider kung ano yung ginagawa nung taong pagsasabihan mo ng katotohanan. I remember meron akong isang kaibigan na sinabi niya sa akin na every time you break a news sa isang tao na patay na yung nanay niya o tatay niya or kung sino mang malapit sa kanya, always ask them kung nagdadrive ba sila o kung anong ginagawa nila. Yun ang sabi niya. Lalong-lalo na kung through a call mo sasabihin yung news na yun. So, di man ganun yung nangyari dito sa ating secret file sender na si Eunice, pero ganun dapat yung consideration. Like you consider kung ano man yung kasalukuyang ginagawa ng tao bago mo sabihin yung katotohanan. There is always a right time. Mahirap din na wala siya dito sa Pilipinas. Baka bumagsak siya mentally o maapektuhan yung scholarship niya. But at the same time, nandun din yung pangamba na habang tumatagal, pwedeng lumalim yung pagluloko. And baka pwede ka rin masisi sa bandang huli na bakit hindi mo sinabi gayong alam mo naman.
Also, kung ako kapatid ko yun, si Lando, kakausapin ko yun ng diretso eh. Hindi bilang empleyado, hindi bilang nagtatrabaho para sa kanya, sa kumpanya, kundi bilang kapatid. Alam nyo ba na yung pinakamatalim magsalita sa lahat ng mga tao na nakakasalamuha natin sa buhay, hindi naman yan kaibigan lang natin eh. O kaopisina natin, o boss natin. Malamang sa malamang, yung walang filter sa bunganga, yung mga kaanak natin mismo, kapamilya natin, most especially kapatid natin. Ako I'm very frank pagdating sa kapatid ko. Ganito ka, kailangan mo ng ganito. Bakit? Kasi nanggagaling ka dun sa part na kapatid mo. Ayaw mo siyang mapariwara, ayaw mo siyang mapasama, gusto mo na maging mabuti siya. Gusto mo na mapabuti siya. Hindi naman ikaw mananakot eh. Dediretsuhin mo lang eh, kuya alam ko yung nangyayari. Ayusin mo yan bago pa lumala. Minsan kasi mas tumatama yung ganong klaseng linyahan, yung confrontational ka. Galing dun sa mga taong mahal niya. At taong mahal siya. Kesa dun sa nag-text ka lang sa kanya na anonymously. Parang walang impact yun eh. Pero kapag nanggaling dun sa mga taong nagmamatter sa kanya, may weight yun. Also, masira man yung relationship ng kuya mo at ng ate Vanessa mo balang araw. Hindi naman ikaw yung sumira nun. Ang sumira nung relationship na yun ay yung pagtataksil na ginawa ng kuya mo. Kung dumating man sa araw o dumating man yung araw na yun na masira talaga. Madalas kasi yung tagapaghatid ng balita, yung nasisisi, nagiging kontrabida, kahit hindi naman siya talaga yung gumagawa ng mali o yung gumawa ng mali. May ganun eh. Bakit mo kasi sinabi? Ikaw kasi nanisip pa. Tagapaghatid lang naman ng balita. May care lang naman. Gusto lang naman ng patas, ng fairness. May konsensya lang naman kasi. Kaya ganun. And maging maingat ka. Ang goal mo naman ay maitama yung sitwasyon, hindi naman yung gumanti kayo. O mas mapasama pa yung kuya mo eh. Hindi naman ganun yun eh. Of course, you care for your kuya. At dun sana magmula yung magiging action mo sa mga susunod pang araw. Mahirap yung pinagdaraanan mo. Katakot-takot na mental load yan. Araw-araw papasok ka ng opisina, makikita mo yung kuya mo tsaka yung sekretary niya. Tapos parang, kunwari wala kang alam pero yung totoo may alam ka. Yung ganun. Kung pwede nga lang singilin ng 1 million pesos yung kuya mo, 'di ba? Dahil tinatago mo yung sikreto niya. Di sanang yaman mo na. But kidding aside, wala naman yun sa ganun eh. Proud na proud ka sa kuya mo and nakadisappoint na ganun yung ginagawa ng kuya mo dun sa asawa niya. Na alam mo naman na good catch yung asawa niya na si Ate Vanessa mo. Kaya nga para kay Kuya Lando, kung nakikinig ka ngayon, Lando, landi mo. Charot with Arot. Alam mo, yung pagiging mabuting provider, matalino, successful, achiever, walang saysay lahat ng yan. Kung cheater ka naman, kung intensyon mo na wasakin yung tiwala ng taong nagmamahal sa'yo. Hindi naman kabawasan sa pagkalalaki yung pagiging faithful eh. Choice ang cheating, hindi yan aksidente. Hindi yan po pwedeng nadala lang ako. Walang ganun. At yung betrayal na
may taong nangangarap para sa future nyong dalawa. Tapos ikaw, may lihim na ibang kinakana. Napakasakit nun. Sana mapag-isipan mong maigi, Kuya Lando, ang iyong desisyon. At sana, dumating yung araw na ma-realize mo na nasa mabuting babae ka na. Nasa tamang tao ka na. Nasa king size bed ka na. Tapos lilipat ka pa sa papag. Huwag sanang dumating yung pagkakataon na malaki yung pagsisisihan mo sa buhay. Hindi pa huli ang lahat. You can always do the right thing by choosing the right thing every day. Hindi siya basta-basta isang beses pinili mo yung tama. Araw-araw, you dedicate yourself na piliin kung ano ang tama bago ka matamaan. Charot with harot. So, yun lang naman. Eunice, I'm praying for you, for your peace of mind and happiness, and praying for the whole family. If you want to share secrets, share to me, raketera@gmail.com. Kasama pa rin ang inyong Basa Princess DJ Raketera. Kasama si Titan Jello. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Eunice Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!